po si Rene De Villa. Welcome to my channel. So, itong vlog for today, very excited ako dito. Wow, English! Very excited ako kasi ang gagawin natin ngayon, sasama ako doon sa team ng local government unit natin na magsasagawa ng inspection doon sa mga lugar, no, na paglalagyan ng mga artificial coral reefs dito po sa Tagkawayan. Kaya ako excited sapagkat first time kong itatry ngayon yung tinatawag na open water diving. Wala ba kami sir dito kayo? Wala ko magpainit ka. Ng ulo. Magpainit ka ng ulo. Kami. Wala na ito ba? Baka tama-tama yung kahit ito. Kuryente dyan akin nila. Patatas na kaya baka hindi ako lumubog. Yung may patatas ko? Ano yun, tataas. Yung, hindi yun yung tinatawag na maganda sa snorkeling, di ba? Ang pwede tayo mag-snorkeling pa dito pa. Sa baba pa sa Yung pa... papunta sa putik. Pero sa kantuhan ng Baura. Kantuhan. Kaso ang problem doon, pag kantuhan. Kasi meron akong yung utay-utay na i-test kong gamit. After breakfast and konting meeting ay mag-prepare na tayo para sa paglaot. So yung team natin, kinakarga na nila yung mga gamit. Gi, catch! Ano? So, hi! Malubog naman. Malubog. Lunch, dinner, apat na araw. Meanwhile, Sir, ano yung laman ng mga bag nyo po? Ba't ang laki? Basic na mga basic gears for diving, for open water diving. So, meron tayong compass, wetsuit, mask, hood, gloves, regulator, and fins sa ilalim ng fins. Sir Ned, anong laman ng bag mo? Bag raid po ito. Walang mag-aano ng bag ha. Laman ng bag mo. Yung pong tirang pagkain kanina, tubig, saka po yung napulot namin kayo hindi doon sa may lamesa. Yari kayo, Major, inuwi niyo pala yan. Anong dala mong bag?
Anong dala mo pala sa bag? Camera lang. Sir Pex, anong dala mo? Juicy. Towel. Okay. Sunscreen, masan dala mo? Sunscreen. Ay, hindi. Ako pala. Bag raid. Dito lang kayo nakakita na raid yung sarili. Ano ba naman sa akin? Drone, makeup kit. Tatabi muna tayo. Shore entry. So, kung makikita nyo. Yan. Pero malalim yan. First in ako ah. Huli yung sinisigan, sandal ba? Sir, okay lang kayo dyan? Okay lang kayo? Ayos lang. Ayos. Musta ko libra mo?
dive mo. Para safe yung kasi may tinatawag sila kasi nung naitagin sa katawan. Katawan. Dive tables. Bigyan kita, meron ako. Dala ko nga, may bibigyan ako sa'yo. Dive table, ano siya? Para maprotektahan ng well-being. Kasi Kapapasobra. yung binibreathe natin, compress yung air eh. So yung regular structure niya, mas tighten. So pag pumasok sa blood stream natin, parang sa normal na blood, tataka siya, ba't ganito yung molecular structure nito, compress. Hindi ito yung hinihinga ko Di ba? So, yun. Dito yung carbon ah. Hindi to yan hindi yun Ang nangyayari, yung physiology natin, mas ang tendency mabilis tayo mag-produce ng gas. So, kapag nasa surface ka, yun yung tinatawag na outgassing. Nag-outgas ka. Tayo kang nilalabas ng body system yung gas sa katawan mo. Compress eh. So pag nag-dive ka ulit na hindi mo pa na-outgas yun na, may dadagdag mo yun sa computation. May certain tables na doon binabase yung computation sa ilang beses ka pwede mag-dive sa isang araw. Depende sa depth mo. So may limit.